ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. 38 minutos mga kasama, makalipas po ang alas 12 ng magandang hapon. Kumusta ho kayo sa mga oras na ito? Nako, anong nangyari sa unang implementasyon ng MECQ at ng GCQ? Mga kasama, biglang nagsilabasan lahat yung mga tao. Sa Cavite, nadagdagan ng 40. Kaya pinasara uli yung mga mall. Opo. So anyway, mga kasama, alamin natin ang yung plano mga kasama ng Palasyo ng Malacanang kaugnay nga po dito sa unang pagpapatupad ng MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine at sa ilang mga lugar na nasa ilalim na rin ng GCQ. Pero gusto ko lang batiin, nakikinig ngayon si Mama Belle at si Joan Mamanaw dyan sa may Kawayan, Tugatok, May Kawayan, Bulacan. Alright. Thank you for listening, for tuning in kay Mama Belle at kay Joan Mamanaw dyan sa May Tugatok, May Kawayan, Bulacan. Diretso po tayo mga kasama sa laging handang briefing with Presidential Spokesperson Harry Roque. Nandyan sa Malacanang, nakantabay si Excel Radyo Man 4, Angel Ronquillo. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Juman, Roda, nakakalungkot nga para sa Palasyo ng Malacanang, yun nga senaryo noong Sabado kung saan maraming mga kababayan natin na nagdagsaan sa mga mall. Kung kaya't sinabi nga ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na hindi naman nakataga sa bato yung ating status na nasa modified ECQ. Kung kaya't kapag tumaas ang kaso, babalik daw po ulit tayo sa Enhanced Community Quarantine. Pakinggan natin mga kasama ang iba pang binabanggit. Ito nga si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Ipatest po nila ang mga empleyado. Kung wala pong kakayahan, itest nila yung mga symptomatic or wag munang papasukin yung mga symptomatic. No? Sa liquor ban, sa mulat-mula po, wala pong deklarasyon ng IATF dyan. Hinayaan po natin yan sa mga lokal na mga pamahalaan dahil alam naman nila kung anong dapat sa kanilang mga syudad at munisipyo. Yusek Rocky? Okay. Question from Julie Aurelio of PDI. Can we get the IATF Palace take on BP Pabilio's Facebook post on the restrictions on religious activities? He calls the restrictions unreasonable directives that were made without consulting the religious sector. Well, alam niyo po, kung maalala niyo, nag-iba nga ang isip ng IATF pagdating dito sa religious gatherings. Dati nga po, nagkaroon ng deklarasyon na papayagan na binawi. Bakit po? Dahil napakadaming lokal na opisyalis na nagalit. Yung isang governor sa akin, nakasama ko sa 17th Congress, nako, pinagsisigaw-sigawan ako. No? Dahil sabi niya, hindi namin ma-enforce ang social ang distancing sa mga simbahan dahil hindi naman po pwede pumasok yung mga pulis habang sumasamba sila. No? So, yung initiative po na bawiin muna yung public gatherings for religious services ay nanggaling po yan sa mga lokal na opisyales at binigyan naman ng respeto ng IATF. Gayunpaman, dahil marami naman, kung hindi halos lahat sa IATF at gusto na ring magsimba, inaanyayahan po namin ang simbahang Katolika makipag-ugnayan hindi lamang po sa local government units kung paano ipatutupad ang social distancing. Kung siguro yung CBCP can officially communicate with IATF kung paano nila gagawin po yan. Ang alam ko po, ang Iglesia ni Cristo nag-submit ng kanilang proposal, dodoblehin daw po nila yung kanilang simba. Nang sa ganon, 50% capacity lang ang kanilang mga simbahan na ma-enforce ang social distancing. So, I welcome po Bishop Pabilio to send in his proposals kung paano pong gusto nilang mangyari at titignan po yan ng IATF dahil uulitin ko po,
Nung una nga po, pinayagan na yan, binawi lang dahil sa reklamo ng mga lokal na opisyales. Next question please, Yusek Rocky. Okay. Sir, may tatlong tanong ni Francis ng Daily Tribune. Comment daw po sa Facebook location tag describing the Philippines as a province of China. Pakisabi po yan sa Vera Files at saka sa Rappler dahil sila yung alleged truth verifiers ng Facebook. Siyempre po, wala namang katutunayan yan, bakit naman ako magre-react pa dyan? Next question po. May nagpapatanong pala kung yung self-employed po daw ng isang tao like auto mechanic ang work, on-call po siya, pwede na ba siyang lumabas at mag-work? Ano raw po ang kailangan ipakita sa otoridad para di sila masita at makapunta sa paroroonan? Kung wala po siyang ID, di magdala siya ng business permit o kahit anong katunayan na ang negosyo niya is auto repair na pinapayagan na po sa MECQ. Next question. Pakiusap daw po ni Navotas Mayor Toby Tiangco sa IATF na ibalik ang Navotas sa ECQ dahil baka daw po lalong tumaas ang COVID cases sa syudad. Well, yan po yung desisyon ng IATF. Sana po nag-apila si Mayor Tiangco nung period na pwede mag-apila. No? Pero sa ngayon po, kung ipapatupad nyo naman po ang MECQ, hindi naman po dapat na nangyari yung nakita natin nung Sabado. Sa pagpapatupad lang po yan. So, Mayor Tiangco, pwede nyo pa pong ipatupad ang MECQ. Lahat ng hindi pa po pwede pumasok sa mga sarado pang industriya, pwede pong wag munang papasukin. Si Maricel Halili on Skype, please. Good afternoon, sir. Sir, I understand President Duterte went to Davao also to visit his family. But aside from visiting his family, ano pa po yung ibang naging activities ni Presidente doon? Meron po ba siyang naging mga official schedules and binisita for inspection? Well, I got word nga po na as of yesterday, hindi pa niya nakikita yung mga apo niya. No? So, alam niyo kasi, ang presidente naman, hindi lang naman siya presidente dito sa Luzon. Presidente yan ng buong Pilipinas. No? Nakipagkapit-bisig po siya dahil pinakamatinding problema sa COVID-19 dito sa Luzon. Kaya 67 days siyang nanatili rito, no? Para ipakita na he is one with the people. No? Pero nung kinakailangan din naman malaman po ng presidente kung ano nangyayari sa iba't ibang parte ng Pilipinas, gaya ng lugar kung saan siya po nanggaling sa Mindanao. No? So, kaya nga po as of yesterday, nagulat ako na hindi pa niya nakikita yung kanyang mga apo. Inuna po siguro niya yung pagtingin kung ano nangyayari, hindi lang po sa syudad ng Davao, kundi sa buong Mindanao. Pero sir, why visit Davao? I understand, syempre malapit sa puso niya yung Davao, but Davao is GCQ area. There are also other areas po like Cebu na under ECQ and yung, for example, Samar na nasalanta po ng Bagyong Ambo. Well, siguro po kasi yung the fact na vulnerable person din ng presidente kaya umiiwas siya sa mga mataas na cases, no, sa GCQ siya nagpunta. Pero yung mga lugar naman na sinalanta ng bagyo, it's without prejudice po. Ang nagiging problema lang po talaga ng presidente, super stricto sa kanya ang PSG, no, na for 67 days diyan lang po talaga siya sa Malago, hindi po siya nakalabas ng Malago, no. So given the clearance to be given by PSG, I'm sure gustong-gusto talaga pumunta ni Presidente dun sa mga nasalanta ng bagyo kasi ang track record naman niya talagang pinupuntahan niya yung mga lugar na yan. So I think it's without prejudice but we have to convince PSG that they can protect the President. Sir, panghuli na lamang po, based po doon sa IATF guidelines, meron po bang exemption, for example, yung mga government officials to travel from inter-island travel? And kung meron pong exemption, ano po yung basis ng exemption? Yes, nakasulat po yan sa interzonal movement ng government employees are APORs, no, or authorized persons. Nasa guidelines po yan. Yusek Rocky. Secretary Roque from Belia Carriazo of Bandera, yung mga OFWs na tumakas sa hotel habang naka-quarantine and it turned out positive pa lang ilan sa kanila sa COVID. May we know yung exact numbers ng mga nag-positive na tumakas? At paano daw po ma-ensure yung safety ng public habang may COVID positive na posibleng makapanghawa? At ano po ang ginagawa ng otoridad to make sure na hindi na mangyayari ang ganitong insidente?
Well, paumanhin po, no? Siguro dapat in-increasean ang security dun sa mga hotels na ginagamit as quarantine facilities, no? Pero nangyari na po yan. Patuloy pa pong hinahanap yung ibang mga lumabas, bagamat meron na pong isa na nasa kustudiya na ng mga otoridad at binibigyan po ng PCR test yung buong pamilya ng isang OFW na nahanap na. Patuloy po ang paghahanap sa iba. Ito naman po ay para sa kanilang kalusugan din at kalusugan ng kanilang mga mahal sa buhay. I think there will be increased security na po in the different hotels that we are utilizing as quarantine areas. Next question, please. From Mylene Alfonso ng Bulgar, why don't we just wait for a vaccine or medicine before opening classes across the country so that there won't be any children getting infected or infecting other families? Why do we have to rush opening classes in August instead of prioritizing our children and families' safety and health? Well, kasi po may batas. Ang batas po ay nagsasabi na kinakailangan magbukas ang mga eskwelahan na ang pinakamaliit na po dyan ay yung last week of August. Kaya nga po ang DepEd ay magbubukas sa 24. Pero siyempre po, kung mataas pa rin ang banta sa ating mga kabataan, siguro kinakailangan amendahan ng Kongreso yung batas na yan. Opo. From Vance Fernandez ng Police Files, reaction daw po ng Palas doon sa statement ni Vice President Leni Robredo na the law should be used for the benefit of all, not just the persons in authority. After daw po ito nang may naaresto for allegedly threatening and criticizing the President. Well, we live po in a rule of law. Kung sa tingin ng mga alagad ng batas, merong krimen na nangyari, pwede naman sila mag-aresto, pero nakikita po natin kung mali ang basehan ng pag-aresto, pinalalaya po ang ating mga mamamayan ng mga piskalya. So ganyan po ang ating lipunan ngayon sa ilalim ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Gumagana po ang mga institusyon, lalong-lalo na institusyon na may kinalaman sa hustisya. Skype kay Joseph Morong, please. Hi sir, good afternoon. Sir, I have several questions. No, una muna, given what you have seen, no, yung mga tao na nasa mga checkpoints, ang daming sasakyan, ang daming mga tao sa malls, do you think the decision to shift from ECQ to MECQ was a mistake? Hindi naman po, kasi talagang after 2 months, gaya ng buong daigdig, kinakailangan naman natin buksan ang bahagya at ekonomiya. Kaya nga lang, inaasahan natin sana dahan-dahan, unti-unti, hinahinay. Pero nangyari po talaga, nagdagsaan. So kaya nga po, nagbigay tayo ng babala. Unang-una, hindi po yan permanente. Dahil obligasyon ng Estado na pangalagaan ang kalusugan, pwede tayo bumalik po sa ECQ. At patuloy po tayong nakikiusap. Kailangan po natin ng kabuhayan, kaya binuksan natin ang ekonomiya. Hindi po yan dahilan para magmoling. Okay, sir. Prior to the decision to shift to MECQ, there was a study, there was a warning from UP experts saying if we relax, we will get 24,000 cases, 1,700 deaths. Was that advice ignored by the IATF? No, kaya nga po MECQ pa rin tayo. ECQ pa rin po tayo, hindi pa po tayo GCQ. Next question, please. So, all right. So was the decision more economic than scientific? It is scientific and economic. We consider all these in the decisions made by the IATF. The decision was made that there was a 5-day doubling rate and that we have capacity as of now para magbigay po ng critical care at ng medical attention doon sa mga magkakasakit. As of now. Pero ang assumption po natin, full cooperation ng ating mga kababayan. Sir, sa testing na lang, no? Andito po si Dr. Minguita. Maybe she can butt in. Go ahead. Right now, wala tayong officially sanctioned mass testing ng government. When I say mass testing, this is not just the OFWs na ginagawa ni Secretary Vince, but mass testings, meaning ordinary persons who are going to go back to work today, they will get mass tested. Wala tayong ganun na government sanctioned mass testing, correct? Well, as much as possible po, no? Meron tayong ini-increase natin yung capacity natin ng testing, kaya nga we're aiming na aabot tayo sa 30,000. Pero in terms of mass testing na ginagawa ng Wuhan, na all 11 million, wala pa pong ganyang programa at iniiwan natin sa pribadong sektor. You can ask your question from Dr. Minguita. She's here, I think, no? Yes, anong question ma'am, yan po ay private sector. Dr. Minguita, this is private sector initiative, no? Yung private testing nyo. What happens, well, number one, how reliable are the PCR as against the rapid testing that you guys are doing?
Doktora Mingita? Doktora Mingita, are you there? Yes, I'm okay now. Can you hear me now? I was muted. Yes. I'm Yes, okay. ma'am. Yes, Okay, ma'am. sorry about that. Now, okay, there's no perfect test, Joseph. You have to remember that. Even PCR can miss 1/3 of the cases, even in symptomatics. Ha? That's why you have to make that clear. So, kahit yung gold standard, hindi talaga gold, no? May pagkukulang pa rin. Yung rapid antibody testing, totoo na meron talagang iba na talagang walang kwenta. No? There's some that can only get the only 40% sensitivity, really bad. Pero mabuti na lang ngayon dahil nag-improve na rin sila, marami na rin mga mahuhusay. And even yung mga staunch rapid antibody testing kits noon, inaamin naman nila na meron mga 99% accuracy, yung specificity, and above 90% sensitivity. Yun ang mga kinukuha namin. Yun ang mga pinag-aaralan namin. We try to be very careful dun sa mga what we suggest to our people who ask us. So there are good ones, there are bad ones. Okay. All right. So, Secretary, given that, no, na even the rapid testing we cannot trust, the PCR is not very gold, and we are releasing number of people into their workforces in under the approved industries. Hindi pa siya, sir, delikado in the sense na hindi natin kita who are the asymptomatic, and yet we are allowing them to go out. Well, may kaya nga I po. answer that? Yes, Okay, yes, go ma'am. ahead. May I answer that now? Because, okay, we cannot hide from the virus forever. It will take a while before we have a vaccine, okay? And we have guidelines, the DOH has guidelines, the DOLE has guidelines of how to go back to work. Kami mga nagtatrabaho sa ospital, hindi kami pwedeng magtago, bumabalik din kami sa trabaho. So how do you now protect our people? Let me tell you, no? Asymptomatics, government will not test muna kasi nga wala pang kakayahan, di ba? Kulang pa yung PCR, kaya tumutulong kami. Yung mga rapid antibody testing at PCR, kailangan yan complementary. Kung gagamitin mo yan sa tamang paraan, you will be able to catch the people who are a threat to society. That having been said, pagpunta natin sa ospital, pag bumalik kami mga doktor, no? Maraming ospital nagte-test ngayon sa rapid antibody testing. Kung mag-positive, they'll send you for PCR. Some naman, PCR lahat. You always have to live as though the virus is there, as though you are infectious and the person beside you is infected. That is the only way. Even in the hospital, if you go now to the hospital next week or this week, makikita mo iba na talaga ang patakaran. Lahat ng pasyente, we have to adjust to a new normal talaga. Wala nang walk-in, for example. Everybody wears a mask. Everybody has questionnaires. Even the doctors wear shields. But we cannot hide. So if we do that in the hospital where the chances of getting the virus is high, we can go back to work. Factories can, restaurants can, but as Spokes Harry said, we have to always remember the virus is there, but we cannot forever hide because the forever hiding and avoiding may be more deadly than the disease, which in 80% is actually mild or asymptomatic. We have to just protect our vulnerables. The vulnerables we have to protect. Thank you very much. So we have to, Yusek Rocky, thank you, Doc. Thank you, Joseph. Yusek Rocky, please. Okay, from Angel Ronquillo, DCXL, sumasang-ayon po ba ang palasyo sa pahayag ni Senator Nancy Binay na hindi lang second wave ng COVID-19 ang dapat nating asahan kung hindi tsunami of cases of infection dahil matapos buksan ang mga mall nung Sabado, nagsidagsa ang mga tao at hindi sinunod ang social distancing. Pagagalitan na po siguro ako ni Presidente, pero sang-ayon po kami dyan. At kaya nga po aking babala, pag hindi tayo nag-cooperate, sakali na po tayo pupulutin. Pakiusap ko po. Kung hindi kinakailangan, manatili sa bahay. Kung kinakailangan magtrabaho, social distancing, minimum health standards. Kung ayaw nyo pong pulutin sa kalsada. Next question, please. Kasunod ng obserbasyon nitong mga nakalipas na araw, may bagong guidelines na ba ang ipatutupad ang IATF para mabalanse ang kaligtasan ng publiko at ang pag-restore muli ng ating ekonomiya? Well, malinaw naman po ang guidelines natin. Sa ngayon po, pinapatupad ang MECQ dahil inaasahan namin po ang full cooperation ng lahat. Kung wala pong full cooperation, siyempre po babalik sa ECQ dahil hindi naman po pwedeng magpabaya ang Estado sa obligasyon na protektahan ang kalusugan ng kanyang mga mamamayan. Next question please. Pia Gutierrez.
Hi sir, good afternoon. Sir, follow up lang dun sa public transportation under MECQ areas kasi marami pa rin pong trabahador na nahihirapan na pumasok dahil wala silang public transportation. Ang question ko po, pwede bang tumanggi ang mga empleyado na pumasok sa trabaho kung hindi makapag-provide ng shuttle ang kanilang mga kumpanya? I'm asking this kasi nabanggit ni DTI Secretary Lopez over the weekend that if an employee refuses to work, it doesn't reflect well on his or her character and he or she also runs the risk of losing his or her job. Kasalanan po ba ito ng empleyado, sir? Tingin ko hindi naman po, no? Dahil IATF naman po nagsabi kinakailangan mag-provide ng shuttle o di kaya patirahin ng malapit sa factory or place of business ang mga manggagawa. So kung wala po talaga silang masasakyan, I don't think that can be taken against the employee. Also, Okay. yes, sir. Also, sir, if the employees is uncomfortable going back to work because of the health risks involved, kasi nga we are under a pandemic, pwede rin ba silang tumanggi na pumasok? Kung meron naman pong shuttle, mahirap po yan, no? Pero ang importante lang, observe minimum health standards. Kaya po sinabi ni Dr. Padilla, hindi naman tayo pwedeng magtago forever dyan. Mag-face mask, manatiling malusog, health promotions, at maghugas ng kamay, observe social distancing. Tingin ko naman po ay mamamanage natin yung risk. Sir, second question, dun sa presentation nyo kanina, it's clear na dun sa second tranche, hindi na ipapatupad yung camp at tupad. Pero sinabi nyo po before nung May 1, ipagpapatuloy po yung mga programs na yon. So, ano po ba yung mangyayari, sir? Bibigyan pa rin po ba ng budget itong mga programs na to ng DOLE, sir? Sa katunayan, meron na nga additional budget na 1 billion na kung na-anunsyo, no? Pero dahil hindi pa napamimigay yun, hindi pa kasama sa figures ko. Okay, so actually mas marami pa sa 20 million ang mabibigyan ng ayuda. Sir, also clarification lang, yung small business subsidy, sir, is it under the social amelioration program? Kasi No. I understand, itong program na ito is clearly meant for middle income earners. No po, it is not intended as SAP. It is for small and medium enterprises at ang DOF po ang lead agency for this. But it is So, only support- intended for employees of small and medium enterprises. Alright, sir. Sir, last na question na lang. Sir, reaction nyo lang po kasi over the weekend may lumabas na geotag sa mga social media na Philippines, province of China. So anong reaction nyo dito, sir? Do you see this as a serious matter? Do you see this as a joke or a direct criticism of the administration's pro-China policies? Tinatawagan ko pansin po ang verifiers at Rappler. Sila po yung mga fact verifiers ng Facebook. Bakit naman po nakalusot ito? Sana po yung fake news talagang i-flag nila dahil ito po clearly fake news, hindi na po dapat komentan. Yusek Rocky. Okay, from Secretary from Rosalie Cos ng UNTV, aminado po ang National Task Force versus COVID-19 na worried po ito sa absence ng physical distancing sa ilang shopping center sa NCR. Sa first day ng implementation ng MECQ, ano po ang paalala ng palasyo sa publiko kaugnay nito? Paalala sa publiko, baka babalik po tayo ng ECQ kung walang kooperasyon. Paalala sa mga mall owners, pasasara po muli kayo kung hindi nyo mapapatupad ang social distancing. Ano rin po ang babala ng Malacanang sa mga lokal na pamahalaan at pribadong establishment na di makapagpapatupad ng crowd control at minimum health standards sa kanilang premises? Pasasara po yung premises nila muli dahil wala pong choice. Kinakailangan panagaan ng kalusugan. Hana Sancho. Hi, sir. Kakasabi niyo lang, sir, na ipapasara yung mga malls, sir, no, kapag hindi sinunod, yung mga measures na pinapatupad ng pamahalaan para dito sa COVID-19 pandemic. Do you think, sir, kailangan maging liable din po sila? Kasi po, sir, sila din po yung nagpapapasok dun sa mga shoppers sa loob, sir. Kasi nga, although may mga malls naman talaga ako nakikita, sir, na may ginawang mga hakbang para mapatupad yung social distancing. Pero sa tingin mo, sir, dapat maging liable po sila? May legal possibility po yan dahil under the We Heal as One Act, kinakailangan ipatupad yung mga requirements ng IATF. No? So meron din pong criminal liability yan if they do not exert or if they do not fulfill the obligation na dapat ginagawa nila, dapat po may sapat na empleyado, security na magpapatupad nitong mga guidelines nito. Otherwise, magsarado po sila. Okay. Sir, ano po yung magiging indicators po natin, sir, para sabihin na po ng pamahalaan na kapag ito nagpatuloy, ay ipapasara na namin itong mga malls?
Siyempre po, yung doubling rate ng sakit ng COVID-19, kung ito po ay bumalik tayo sa 2 days, talaga pong lahat sarado uli, back to ECQ. Okay? Malinaw po yan. Basta sundin naman po yung 1:2. For every 100 square meters, magpapasok lang ng 50. At madali po yun, mabibilang po ng security guards nila yun. Okay. Sir, last question, sir. Regarding po dun sa sinabi po ni Senator Panfilo Lacson regarding sa overpriced medical supplies ng DOH, ano po yung hakbang na gagawin ng palasyo dito, sir? Well, pakikinggan po natin kung anong sasabihin ni Senator Lacson, but actually meron pong spokesperson naman ng DOH, Dr. Vergere, and I will defer to her. Alright. Thank you, sir. Yusek Rocky. From Jonah ng Asahi Shimbun, a number of checkpoints still either don't have scanners or do not use the scanners for rapid pass holders. Why is this so? Has the supplier of the scanners explained the issues they are having? Is it the hardware or the software? How much has government allotted for the rapid pass system? Well, off-an, hindi ko po alam kung bakit, pero napansin ko nga yan. No? Dahil bagamat we have virtual press briefings, I travel from my home to Malacanang, at sapat naman na ipakita ko yung ID ko na kasama yung rapid pass ko. No? Pero walang bumabaril, kumbaga, sa rapid trust ko. Siguro, kilala na ako. No? Pero tatanungin ko po kung ano naging problema dyan, pero ang alam ko lang po ay ang rapid trust ay dito lang po sa, rapid pass ay dito lang po sa Metro Manila. No? At titignan ko nga po, tatanungin natin ang DICT bakit parang ang konti nga ng gumagamit ng scanners. Okay, meron pa bang mga tanong? Yes, Secretary, from Buena Bernal ng Channel News Asia, may we know how many government-certified labs are currently active testing given the testing center in Albay was damaged by the typhoon last week? Is it the only one that halted testing operations so far? And how about the damage? Any use on specimen staff there? Were they affected by the damage? What type of damage occurred? Also, what precautions were cascaded to testing centers in affected areas before the typhoon? How many testing centers were in affected areas? And how many of them were informed of said precautions? Ang masasabi ko lang po dyan, yung sinabing mga datos ni Secretary Vince Dizon nung nakaripas na Webes, 30 ano ba tawag doon? Class 5 laboratories are in existence. Di ko po alam kung kasama sa 30 yung lab sa Albay. No? But I think that's a matter that I would defer also to the DOH. Meron naman pong press briefing mamaya si Yusek Vergere. From Mark Cristino, in Tanay daw po, they require a health certificate from your residence to enter even if you have a rapid pass or any other ID. Should this be a requirement in other provinces as well, especially with the government's Balik Probinsya program? Well, ang rapid pass po Metro Manila. So kung ito po ay Tanay, nasa labas na po yan ng Metro Manila, the LGU may impose, no? Pero sana naman po, wag naman unreasonable po yung mga requirements ng local government units, lalong-lalo na sa mga APORs, no? Yung mga authorized persons. Dahil kung yan po ay manggagawa, lalong-lalo na sa agrikultura, baka magutom tayo kung hindi natin papapasukin. May report din po ako na ganyan sa Tanay, no? At sa katunayan po, nagkakaroon ng problema dyan, dahil marami pa rin mga farms dyan sa Tanay, no? So ang pakiusap po natin, sundin pa rin natin yung guidelines ng DA, lalong-lalo na kapag ang mga personnel ay mga nagtatrabaho sa agrikultura, makakaapekto sa ating food security, paraanin po. From Jeneline Kabiling ng Manila Bulletin, will the government extend the 60-day price freeze on basic commodities to ease the burden of the public during the coronavirus emergency? How will the government protect consumers from traders engaged in profiteering? Well, hindi pa po natin alam kung ano epekto ng MECQ, kung tataas, bababa ang mga presyo, pero I'm sure the DTI will act accordingly. Tignan po muna natin kung ano mangyayari. From Lanesca Panty, GMA News Online, bakit po pabago-bago ang classification ng areas from no quarantine to modified GCQ and from GCQ to MECQ and in less than 24 hours at that? Hindi po ba nakukonsulta ang mga LGUs bago mag-adapt ng policy resolutions ang IATF or nalilito rin po kasi ang mga tao at ang LGUs? Well, ang ating ginagawa po ay hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti.
Kung meron po mga pagbabago, kasi nga po, unang-una, yung ginawang classification ng IATF, binigyan po natin ng pagkakataon mag-apila yung mga probinsya na bumalik sa ECQ, no? O manatili sa MECQ, dahil na-classify na sila as GCQ. So kasama po yan sa proseso, kasama nga po yan sa pagkonsulta. Kaya nga po yung appeal process is proof na talagang pinakikinggan naman po ang mga lokal na mga pamahalaan. From Ace Romero ng Philippine Star, clarification Secretary regarding SAP second tranche, bakit 20.3 million households? Di pa po kasama dito yung GCQ areas? Hindi pa po. Gaya na akin sinabi, itong sa second tranche, yung sinabi ni Pangulo na 4.9 million na hindi nakatanggap ng SAP first tranche, bibigyan din. So kasama na po sila dito sa second tranche. Bagong mga tao po yung 4.9 million. Tapos yung iba't ibang mga programa po natin, nandiyan na yung natitira pang mga tatanggap ng SAP na mga mahigit kumulang 12 million na second tranche. Ito po yung kaparehong mga tao rin yan na nakatanggap ng first tranche. Pero meron pa po tayo yung small business wage subsidy na tinatargetin natin na magbigay sa 3.4 million people. Kaya po ang suma total, 20,300,000. Okay, last 3 questions na lang po, Secretary, from Virgilio Galvez. Question from Batangas. Are mayors authorized to require rapid testing certificates issued by the LGU for those picking up agricultural produce from their towns? Well, alam ko po may discretion na ganyan, pero I do not know if that is unreasonable. Kasi if the province or the local government unit can provide the rapid testing right there and then, siguro hindi yun unreasonable. Pero kung wala namang available na rapid test doon sa area at nandun na yung tao, baka naman po maging unreasonable. Ang rule of thumb po, bumalik po tayo doon sa general guideline na binigay kung sinong appors. No? Kung talagang indispensable po yan, dahil carrying cargoes, pagkain at lahat, patuluyin po. From Julie, Ala's reaction po sa report that the charter change drive is very much alive amid the COVID-19 pandemic. The DILG is gathering 2 million signatures online in support of Chacha to be presented to Congress. Although Yusek Malaya said the DILG is prioritizing COVID-19, documents show that only the physical signature campaign is postponed and online efforts will continue. Well, na-explain na po yan ni Yusek Malaya, no? It's not really a priority. They're continuing because the mechanism is there. Pero nakatutok po talaga tayo ngayon sa COVID-19. Last question. Are the DILG's efforts part of a palace directive to push for federalism even if the government's resources are supposedly diverted to the COVID-19 response? Does the palace think that the DILG's campaign is ill-timed considering the crisis at hand? Ang pagkakaintindi ko, they're not exerting any effort naman po, no, para any additional effort para isulong yung charter change during these times of COVID-19. So sa akin po, it's always been a mandate of the DILG. They should do it. Otherwise, makakasuhan naman sila ng dereliction. Pero at the same time, makikita nyo naman po na talagang ang DILG, ang primary attention nila nakatutok po dito sa COVID-19. Okay, Secretary, yan po ang ating mga natanggap na tanong mula sa MPC at sa ating mga kaibigan na miyembro ng FOCAP. Well, nako mga kababayan, pasensya na kayo kung medyo masakit yung mga salita kong binitawan ngayong araw. Pero kinakailangan po talagang iparating sa inyong katotohanan. Ang buhay niyo po, ang buhay ng inyong mga pamilya, nakasalalay po yan kung anong gagawin natin sa mga susunod na araw. Wala pa po tayong bakuna, wala pa tayong gamot para dito sa COVID-19. Ang ating kinabukasan po, kung mabubuhay tayo hindi, nasa kamay natin yan. Please stay safe, observe minimum health hygiene, and observe social distancing. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage.
At mga kasama, balikan natin si XL Radyoman 4 Angel Ronquillo. Jel, go ahead, Jel. Yes, Radyoman Rod, ayan nga no, yung virtual press conference sa Palasyo ng Malacanang na pinungunahan nga nitong si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Ilan sa kanyang mga natalakay kung ito bang nangyari nung Sabado na kung sa maraming mga tao ang nagdagsaan sa mga mall, kung makakaapekto ba ito sa mga gagawing desisyon ng IATF sa mga susunod na araw. Ang sabi nga ni Secretary Roque, nakakalungkot pero naintindihan naman niya yung taong bayan na kasi parang ang senaryo, 2 buwan nga tayo nakakulong, na tila baga nakawala daw tayo sa kural. Kaya nga kanina dun sa pinakita niyang graph sa slides, pinakita niya yung mga bed capacities kung saan limitado lamang mga kasama yung ating kapasidad. Kaya kung tayo ay magpapatuloy sa pagpapasaway, hindi susundin ng social distancing at yung iba pang minimum health standards, ay babalik tayo sa enhanced community quarantine. Dahil nga ayon sa kanya, hindi ito nakataga sa bato. Kaya kung ayaw daw natin na bumalik sa ating lockdown, pagkakakulong sa ating mga tahanan, kung hindi naman essential yung ating paglabas, manatili na lamang sa ating mga tahanan dahil hanggat wala pang bakuna o gamot laban sa COVID-19 ay hindi pa ligtas ang sinuman. Sa tungkol naman sa workforce, dahil nga kanina, maraming mga litrato yung nag-viral online, itong mga empleyado na naglalakad, mahaba ang pila, mahaba na yung pila ng mga sasakyan, may traffic na muli. Ang sabi ni Secretary Roque, kung hindi naman daw kaya ng isang kumpanya na mag-provide ng shuttle at ng accommodation, obligasyon kasi yun ng mga empleyado kung sila'y magbabalik ng operasyon ngayon. Pero kung hindi kaya nga na magbigay ng shuttle at accommodation, pakiusap ng palasyo, wag na muna ipilit pa na magpapasok ng mga empleyado dahil of course ang nangunguna pa rin ditong concern ng ating estado ay yung kaligtasan ng mga Pilipino. Sa paglipad naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City, ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, mamayang gabi ay babalik din ng Pangulo sa Metro Manila. At para hindi pa rin niya tiyak kung tuloy yung public address ng Pangulo mamayang gabi at kahapon sa pakikipag-ugnayan niya sa Pangulo, hindi pa daw niya nakikita yung kanya mga apo. Kahit na 67 days siya na natili dito sa Metro Manila, naging stricto daw kasi yung PSG dahil nga alam naman natin si Pangulong Duterte ay kabilang sa vulnerable person, kaya hanggat maaari ay yung PSG hindi siya pinapayagan na makapunta kung saan-saan. Gustuhin man ng Pangulo na bisitahin yung ating mga kababayan doon sa sinalanta ng bagyo katulad ng Samar, pero dahil nga stricto ang PSG, aantayin na lamang daw kung bibigyan siya ng clearance ang PSG at saka pa lamang siya pupunta doon sa ating mga kababayan na sinalanta ng bagyong Ambo. Doon naman sa apila nitong si Bishop Pabilio na kung saan ibalik na yung mga misa at ibang religious gatherings and activities. Ayon kay spokesperson Harry Roque, makipag-ugnayan ang CBCP sa IATF at ihayag doon yung kanilang gagawing proposal kung paano maipapatupad yung social distancing sa mga misa. Kasi ayon kay Secretary Roque, yung Iglesia ni Cristo ay nag-submit na daw ng proposal doon sa IATF. At yung kanilang proposal ay 50% lamang daw nung capacity yung pagsamba. Kaya ayon kay Roque, dapat ganun din yung gawin ng CBCP, particular itong si Bishop Pabilio, kung gusto talaga na muling mabuksan o payagan itong mga religious activities. Actually, nung una nagdesisyon yung IATF na papayagan na yung pagsagawa ng religious gatherings, mass gatherings, pero yung mga LGUs ang mismong nakiusap o umapila sa IATF na bawiin yung nasabing desisyon dahil nga sa pagsagawa ng mga mass gathering, religious activities ay hindi nakatiyak na masusunod itong social distancing at posible pa na ito yung maging dahilan nung pagdami o pagsirit muli ng kaso ng coronavirus disease. At doon naman sa mga nakatakas na OFWs na nasa quarantine facilities ng ating pamahalaan, ang sabi ni Secretary Roque, nag-increase na daw ng security doon sa mga nasabing pasilidad at kasalukuyan pa silang hinahanap at meron ng isa doon sa OFW na yon na nasa kustudiya ng ating pamahalaan at yung kanyang buong pamilya ay isinailalim na sa PCR test. So Radyo Manrod, yan lamang yung ilan sa mga nabanggit netong si Secretary Roque doon sa kanyang virtual press con sa Palasyo ng Malacanang. Yan update kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Man 4, Angel Ronquillo, Tatak Ariman, DZXL 558.
Bayan ni Juan laban sa COVID-19. Update! At mga kasama, antabayanan pa ang ibang updates sa kaugnay sa COVID-19 dito lamang sa DZXL 558 Radyo Trabaho. At samantala, antabayanan mga kasama ang mga awitin para sa pagbibigay pugay sa ating mga nasa unahan, sa ating mga bagong bayani, ang mga frontliners. Ako pong inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Magandang hapon. Ang oras, 1:16. Ang oras ay hatid sa inyo ng Employees Compensation Commission. Ang pag-aalaga sa manggagawa ay pag-aalaga sa bayan. Proteksyon sa